morning, guys! Happy Friday! Hindi ko na alam kung anong vlogmas tayo ngayon, pero happy vlogmas! Let's have breakfast. Ang aga pa, guys. I have my mask on. Ito yung Saborino mask, yung yellow. Let's have rice bubbles. First time ko makakatry nito. Meron daw siyang 7 vitamins and minerals. No artificial colors or flavors. We will see. Hindi pwede sidan dito kasi ang taas ng carbs. 29.4 ang carbs. Pero yung sugar niya, low lang siya compared sa carbs niya. Kasi yung sugar, 3 lang eh. Pero hindi to pwede kay Dan. So, that's mine. Sila kumain na kanina ng breakfast, guys. And yung gagamitin ko na milk is soy milk. Ayan. Ang ating pagbabagong buhay. Hindi na ako kakain ng pork. Except, of course, sa Sabado. Tapos, sa Pasko. Lechon kasi. Pero, yun lang. Aside from that, hindi na ako magpo-pork. Kasi, lagi ako nagpo-pork talaga. Halos araw-araw, guys, nagpo-pork ako. Kasi kapag wala akong maluto, nagpo-pork chop ako. Or kapag nagluluto man ako ng ulam, may pork talaga. Like yung sitaw na may pork. Yung mga niluluto ko na gulay na may pork. So, ngayon, I'll do my best na walang pork. Or like, gagawin ko talaga siya except nga dun sa Christmas party, which is bukas. Kasi na-order na namin yung lechon way before ako nakapag-decide sa aking diet. At saka, party din kasi siya. Alangan naman, mag-inarte ako dun. Hindi ako pwede sa pork. Alam mo yun? In fairness, bango yung cereal, ha? O yun ba yung naaamoy ko? Yung plano ko ngayon is, magle-leche flan ako para bukas, dadalhin ko bukas. Yung iba naming dadalhin, bukas ko nalutuin kasi hapon pa naman yung party. Pero yung leche flan, gagawin ko na siya para malagay ko siya sa fridge overnight. Tapos, bukas na yung spaghetti. And yung coleslaw ni Dan, kasi gagawa na naman siya ng coleslaw, guys. Ngayon niya gagawin yun din. Ayan. Okay. Sana okay to. Okay na, tanggalin ko na yung aking mask. Wait. Para makakain tayo ng maayos. Hello! Guys, nandito na si Danny Boy. Ang aga niya ngayon. Tapos ko lang mag-ready. Tapos ko lang maligo. Gagawa ako ng leche flan na. Sabi ko sa kanya, maya na lang tayo umalis kapag tapos na yung lahat na kailangan kong gawin. I'm also waiting for my video to be like all uploaded. After siya ma-upload, mayroon ka pang mga kailangan gawin before talaga siya maging okay, di ba? Okay, so yan. Yan lang yung kailangan natin. Hindi kasali yan. Yan yung aking snack today. Marami na ako nakain kanina. Siguro 4 na. Pero 8 egg yolks. Isa-separate natin yan mamaya. Vanilla essence, carnation, creamy evaporated milk. Nag-growl yung chan ko. Narinig nyo ba? Sweetened condensed milk. At saka sugar. Kain lang ako ng dates because my belly is growling, guys. Masarap tong pang snack. So, gawa-gawa ako dito, guys. Tapos si Dan, lagi akong kinakausap. Para tuloy feeling ko I missed something. I feel like I missed something. Condensed milk, evaporated milk. I think that's it, di ba? Yun lang. Condensed milk, evaporated milk. Ito. Tapos yung sugar. Lalagay ko na sa lianera. And ika-caramelize natin siya, guys. Meron ba akong nakalimutan? Sinisi ko na naman si Dari. Dami kasing chika sa akin. Hinihintay ko na lang, guys, na maluto yung ating leche flan at saka ma-upload completely yung ating video. Okay lang ba yung kilay ko? Dito lang yung nilagyan ko eh. Magli-lip tint lang ako. Gamit tayo nito. Chateau Labiot na wine lipstick. Yung shade niya is... Ito yung melting na formula, shade BE01. Ginagawa ko ito, nilalagay ko lang siya sa buong lips ko, diba? Tapos kasi very light niya, hindi siya bagay sa akin. Naglalagay ako ng darker na lip tint color sa gitna. So, gagamitin ko yung Generation Happy Skin Kiss and Bloom shade Quirky. Lalagay ko lang siya sa gitna. Ayan. Okay na, guys.
Kailangan ko pa palang putulan yung dress ko, ay yung ano ko jumpsuit na isusuot ko bukas sa party. Pakita ko sa inyo yung jumpsuit ko, ha. Ito siya ay, na-alter ko na to, guys. Nilagyan ko na din siya ng padding. Pak! Ganyan siya. Oh, sobrang haba niya. Na-cut ko na to actually. And ang maganda sa kanya is raw. Yung ano niya, hem niya. Tama ba ako, raw hem? Yung walang tahiba. So, kailangan ko pa siyang putulan pa. Pinaunti-unti ko lang kasi ayokong diretsong, alam mo yun, malaki yung makuha ko kasi hindi na natin mababalik. So, paunti-unti lang. Yun na lang yung kailangan kong gawin. Yung ikat na lang talaga yung dito. Pero, okay na siya, guys. Yung likod niya, ano talaga, backless talaga siya. So, dito lang. And, medyo mahirap siya kasi jumpsuit siya So, kailangan ko talaga siyang hubatin pa ganyan kapag ako ay pupunta sa toilet. So, yeah, pero naayos ko na siya. Lalagyan ko na lang siya ng maraming Hollywood tape. And okay naman kasi yung Hollywood tape sa akin kasi nagsistick talaga siya, which is good. Sa iba, hindi siya nag-work. Pero sa akin, nag-work siya, guys. So, didikitan ko yan. Na-try ko na to, okay na siya eh. Yung baba na lang talaga. So, itry ko lang siya. Tapos, cut natin yung baba. Tapos na yung leche flan ko, guys. Nandito na siya. Kinip ko lang siya sa steamer. Pero wala na yan. Hindi na siya mainit. Kinip ko pa din yung foil. Para yung last init niya kanina ba, nandun pa din. Pero yeah, hayaan ko lang yan siya dyan. Prepare lang namin yung mga kailangan namin dalhin kinalay. Yung mga drinks na binili namin, dadalhin na lang namin siya para malagay na siya sa fridge. And para malamig na siya bukas. Ayun! This is what I was looking for. Dadalhin ko to, guys. Sabi nila, meron daw siyang pa-Christmas tree doon. Ilagay natin to. Sabi niya, dalhin daw para ilagay sa background. I just need the curtain. I don't need this garland. So we need to put that somewhere else. Dalhin na lang namin lahat. Ay, kailangan pala namin dalhin. Maghihiram sila ng ano pala, airbed. Need to bring the airbed as well. Actually, may lista si Dan. Ang dadalhin, very good talaga siya, hindi makalimutan. Sausage, air mattress, drinks. Tapos gagawin pa niya yung coleslaw mamaya. Okay na to. Dito na kami, guys. Luto-luto na. Hello, people. Hi. Asa ka ba? Papa, you wanna say hi? Hi. Are you gonna eat sinigang? Are you gonna eat sinigang? Naghihintay daw siya ng sinigang. Paborito niya sinigang eh. Ano nga ulit yun? I-vlog ko yung ano nila. Sauce niya. Gusto ko gayahin yung sauce niya para sa ating fish, guys. Gumawa siya ng steamed fish. Ayan, oh. Steamed fish. Sinigang. Ano yun? Oyster sauce, sesame oil, at saka Liquid seasoning. kailangan talaga tulay? Wala ako niyan eh. Supermarket meron. Meron ganyan? Hindi yan sa Filipino siya pala daw. Meron din yan saan? Tapos sugar, di ba naglagay ka ng sugar? Tag-isang kutsara. Iba din yung ano mo ha, sauce mo ha. Ikaw na naman nagagawa nito? Okay lang. Tubig? Tubig nilagay mo? Konting tubig. The sugar. Ay! Para sa steamed fish din yan? Ay, ang dami palang kailangan gawin. Ginger lang at saka yung spring onion. Yun. Okay. Yun na. So, anong ginagawa mo? Nilagay mo lang dun kapag naluto na? Pagluto na, yes. Tapos bukusan mo na mainit sa oil. Okay. Tingnan natin yan mamaya. Dito kami sa labas, guys. Decorate tayo. Nalinis na to nila. Akala ko, pagpunta namin dito, tutulungan ka pa namin maglinis. Ganon. Hindi na. Nilinis na niya pala. So, yung atin, decorate lang talaga, guys. Decorate na yan. Ayan si Baba. Baba, push mo yung pag-pump mo ng balon. Tingnan mo. Veronica? What you doing, Baba? What are you doing? Balloon. Maraming mga balloon. Green. Ay, may pagganyan ka pa Si talaga. Jonathan naggumawa niyan. Kasi kanina. Ayan. So, anong gusto mo? Tagdadalawa, white at saka green? Lagay dito? Tali natin dyan. Meron yung scotch. Tape dahil. Itali natin. Wait, sa ilan ba? Ano natin? Kaya nga ano naman na natin? Ayan guys, o diba? Ang ganda, pang award winning yung mga ano namin ha, decoration namin. Baba! Takot na siya sa balon, nasabugan eh. Ayan, lagay lang yan dyan guys. So ano, hindi didikit, diba? Gawin mo na lang kayang skirt yan. Yan, may green naman eh. Hello? Ayan, Christmas tree ni Loy guys. Pak!
Lagay natin to. Tawag ko dyan effortless Christmas tree. Effortless daw kasi ano daw, kung ano lang meron. Ano din, wala siyang star. So, napaka-effortless talaga ng Christmas tree. Cute kaya nito. Ganda kaya nito, oh. Yan. Tsaka yung bonbons niya, green din. O, diba? Gusto niya yan. Gusto niya yan gawin, ano, skirt. Kaya nga eh. Siya yung parang baliktad. Siya yung taga-pump ng balon. Dapat. Ako yung taga-pump ng balon. Ayan. Ayan, perfect yan, Day. Ayan dyan. Dito lang ako sa pangababa. Hindi ko yan abot. Tapos na guys, last na yung kailay. Ay, meron pa pala siyang ilalagay dito. Pero mamaya na kasi hindi namin yan abot. Kailangan pa yun. Ayun. Lagyan kayo natin ng Okay na. Gusto mo pa mag-pump? Ikaw taga-pump eh. Kung gusto mo pa. Okay na. Yay! Pag may balang bukas, black yan na naman sa camera. Oo. Baka maano ha? Baka masabog ba? Medyo rough eh. Ito na yung steamed fish niya, guys. Lagay lang niya yung mga ano, ginger, spring onions. Yummer! Tapos may oil daw. Siya ilalagay daw yung oil mamaya. Saan mo yan natutunan? Hong Kong kasi ito yung tikman dahil. Okay. Yung friend ko nagluto nito. Pero, yung sa kanya, nilagay niya sa oven. So, ikaw steam. You only ever hoping or you know? Yung sabi niya, may paingay daw. Well, no, experience. Okay. What depends is, Kaya nga eh. Okay na yun. if you're a fond of staff, Tapos, yan na. Yun lang. Kain! Yummers yan, oh. Ano ka ba? Tabi talaga sa fish bang. Sarap ng sinigang, guys! Hindi ako kakain ng sinigang. No chocolate! Pag hindi ako makasinigang, hindi ka din mag-chocolate. now he's serious. Now this week I haven't been the best, but I'm doing my I've best. been really good for 2 weeks. I've had 2 beers. Okay. Ano lang, yung fish. Oh no, I had a few last week. Didn't I? Tikman natin ito. Hello. Is mine. Daddy boy, Yeah. come here, babe. I'll give you a good one. He's in the bedroom Very editing. good. Yeah, steamed fish. Okay, that's fine. You like it? Yeah. Do you like the fatty part? I'll try and make this. No, I haven't actually tasted it. I gave it to you. Oh. I am doing that for your keto. Uy, uy. Fat. Pero sa kanya may aso. Hello. Oh, babe, you don't have this. It has sugar. That's alright. Hindi pala pwede, uy. Kakundi ang pinaka-sugar niya. Pinakain ko ng dates. Ang taas pala ng sugar ng dates. At saka yung carbs. Yung dalawa talaga, sugar at saka carbs. Kinain niya din naman ako kasi nagpakain. Ay, nandito na siya, guys. Ay, kanina pa yan. Kanina pa yan siya. Tapos na kami kumain. Tapos na kami kumain. Wait, sa kumustahin natin yung boys. Good barbecue, Mark? Hey, Tony. Good barbecue, babe? That's good. Baba, did you have some barbecue? Yeah? Tapos na sila kumain, guys. Higpitin na natin yung mga plato. Yung labas, tingnan nyo, ang ganda. Diba? Song or dance? Intermission? Sige. I-practice mo na. Bukas na, guys. May intermission number kami sa aming party. Excited ako. Super excited ako. Sa intermission number? Isa mag-ilasing. Ako excited ako maglasing talaga. Excited din siya maglasing. Kami ni Riz at saka
Ako, abangan ninyo guys bukas. Kasi si Kate hindi na daw siya maglalasing kasi natutulog siya. Yung pass away na music. Baka daw mapass away na naman siya, buang. Ay, sorry. Tulog tayo sa ano. Preparation para bukas, oh. Exercise. Mukha ni Kati parang buang. Hoy, baka naka-skirt ka pala. Bakit ka naka-skirt? Kami lang naman to. Oo nga eh. We don't need air conditioning. Just get on the bike and pedal. Just stand right there. Do it quietly. Don't watch TV. Sige, try mo lang. I'm not virgin anymore. Sakit? Sakit? Kaya nga, masakit yung ano niya. Sige, try lang. Hindi naman naka-short ka eh. Ano kaya nila? Sabi nila nakita na yung panty ko sa ibuhang. Huy, inano ko yun, nilagyan ko yun ng monkey. Meron ko yung nakita ko nga may monkey. Shorts yan. May short siya, guys. Nilagyan ko kaya ng monkey yun. Alo, oh. Oh. Inulit pa talaga ng buang. Sige, alo. Yung voice. It's the virgin Ano? station. Yeah. Sakit. Ang tulis niyan, Day. Ang tulis ng isa. Sakit talaga? Nahihirapan ka na, bumaba ka na. Yung buka kaya nga eh. Dahil, taas ko yun sa'yo. Dito sa'yo, Dahil. Dito sa'yo, Dahil. Masakit na talaga. Dahil masakit lagi. Harap. Ito na, oh. Ganyan yan, patayo na. Exercise. Bakit sila parang... Ayaw na ito sa ana-ana. Ano pinakamabilis? Look at this, Denise. Exercise yan, di ba? Oo. Char. Maganda nga ito para sa, sa puwet. Guys, Ito na lang, guys. Yung kailangan isabit. Ginawa talaga to ni Loy. May ganito kaming nakita sa TTP nung nandun kami sa TTP. Tapos sabi niya, ganyan din, maganda. Ginawa niya glue niya, guys. Siya na talaga ang nag-glue nito. Tapos mayroon pa. White at saka green. itatali, Ayan. Tapos na kami, guys. May plano si Kati. Ulo! Buong! May plano siya, guys. Ipaprank niya si Neil. Panoorin niyo sa vlogmas nila. Ipaprank niya si Neil na matutumba siya dito ba. Tapos tingnan natin. Plano sila. Sisigaw kami. What's up? Sisigaw tayo? One. Alas ka di ba ka masaan kita? Sa sigaw ko na ako niya. Wait, okay ka ba? Sila lang, let's make money. Kaya kami lang kami. Kinakabahan ako. Ay, nakakaisip tayo. Sabihin ko, bakit nila ginalagyan? Sige na kayo, baka lalaki sa kanya. Dairis, sumikaw ka, Dairis. Kadiri, okay. At sa iyong bata, okay lang yan. Katingin si Marta, katingin si Marta. Wala na, so minimili. Hindi ko naman dito kita ko. Anong humihingi? May balon kasi nakita ko yung mukha ko. Alam mo kung may nagbabae na mo yung spine natin bulag. Sabi ako, ano, humihingi. Dito ba siya balon? Nagbabay kasi. Okay na yun, uy, nagbabike naman. Andiyan sila, andiyan sila. Hindi naman nakakita. Wala sila pakialam sa atin. Tumba na? Andiyan sila. Andiyan ka tingin kasi dito. Lalabas na. Wag. Okay na ba yun? Yeah. But like, ano gusto mo or balloon? May pa-explain ka pa kinakabahan. Dati did this. We just need to do a little bit more. So I put balloon there. Yeah. Yeah, it looks good. Oh, you put... It doesn't look Christmassy though. Yeah, it's just like... It looks like Saint... What's that called? Saint Saint Patrick's. Patrick's. Saint Patrick's. I like the colour though, the white and the green. We're gonna have like... Magtali ka na ng balloon muna Yeah, dito. yeah, steak tomorrow. Yan na. Ano gusto mo? What do you want? Ano natin? Ano? Lagyan pa natin ito ng balloon.
eh. Hirapan na talaga. Kunyari ko po balloons here malap. What are you guys doing? Play pool. Okay. Still play? Yeah, it's Resting? yeah. I mean, Marjorie just played Tony. Asan yung good Okay. So you finish ba? Yeah, we're Finish playing? We're finished playing. Mamaya na lang guys kasi ay nandito pa tayo sa Asan yung good sa Hindi ko alam. nag-moment pa sila guys, nag-love sila, nag-love. Tapos yung maganda? Ikutsamba mo na lang to. Utusan mo din lang. Awa na gina. Ate, para makita mo kung ano reaction niya kung bakit Ay, utusan mo kuha ang tubig. Can you give me water, please, Dad? There's no water left in the jar. No, wait, oh, over there. I did fill the water bottle. Kailangan na natin gawin agad-agad. Kaya nga, gawin na natin agad-agad. Okay. Thank you. Okay. Wow! Ibaba mo muna ba si... Ay, hindi ka tawag. Sige. One, two, three. Kapal mo, bibitis ito kasi yung kulang. Shit! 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 Okay ka lang? Shit! Don't touch, don't touch, don't touch, don't touch, don't touch. Wait. Don't touch, don't touch. You okay? What happened? She just fell. Did you land on your knees? Where did you hit? Where did you hit? Did you hit the head? Beat in the head. Did you hit the head? Did you hit the head? Did anybody see? Like, What She, happened? no, she was just... You were Time, time balloon. She You was were, just... can you check the video? What happened? I want to know how she landed. Yeah, I want to know when she landed. Kat, did you hit the head? Hey, where did you Kat? Ano gawin natin? Yan, mami, sura. I think you need to... Did, I don't know, how did you I don't land? Masakit, masakit. Masakit. Huh? Does it feel broken? Like, does it... Where does it land? On your hand? Where's baby? Is it just this thing? Maybe put her inside. Yeah, come on. Just get a chair. Just get up in a chair. Have you got any painkillers? Whereabouts? Knee? Yeah. Okay. I'm just going to have you up here if you don't. Just put all your weight. You can live with the knee. Straight up there. It's nothing, it's a prank. The girl is so hard. We were already planning it and then you went out. So I said, I saw you point that camera and lovely got out of the way. I thought something might have been. ang galing mo, Arte! Ang galing mo! Ay, meron ka kayo! Tawa-tawa ako! Ako din! Gumagulo na ako! Pumasok na. Sumunod ako kay Lai. Kailan ba to? Sabi ko, hanggang saan ka ba to? Hindi kasi si Mark sabi niya. Tinulak ako dito! Hindi ka rin yung Si Neil, in fairness talaga yun si Neil. Saan masakit? Is it Nung broken? sabi ko sa kanya, ano na sana, lumapit na si Tony na ako. Lumapit si Tony, tapos tumayo siya. Umalis kami nila Umalis kami nila kasi nakatawa na ako. nahulog talaga? Hindi, yung position mo talaga, parang talaga yung parang. Tsaka yung... Tapos umiyak ka talaga. Ang galing mo umarte. Hindi ko Oh my Nakita niyo dahil kaya hindi siya umiyak. Sorry guys. Alis na kami, guys. Parang na ano. Success yung prank. Galing mo na. Don't touch her. Success. Best supporting actress. Siyempre. to start breastfeeding the dog. And I fell. Just after she fell. I think my brain fell. Bye-bye. Bye. Fell too? Okay. Bye, bye-bye. Bye guys. Work Bye, Day. Hello nga. Pero ano lang. Short shift ka? Ano na lang ano. Guys, bahay na kami guys. Kanina pa. Inayos ko lang yung transfer ko yung files. Dan did the coleslaw already, right babe? Yeah. Yeah. And then, yung leche flan ko nandito lagay. Ay, I need to put this in the fridge, babe. My leche flan.
I just need a plate, please. And then we'll put it in the fridge. It's perfect. There. I need to put that in the fridge. We're good. That's it. That's it for this vlog. Thank you so much guys for watching. Sana na-enjoy nyo. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Good night. Bye.